yung pagkakamal po ng salapi, wala na pong pumupo na, ni wala na pong naman lang. Dito sa kasalukuyang mga tao sa gobyerno kung paano po sila. Ah, hindi po simpleng magnakaw no, yung anong tawag doon? Yung uh, uh, magkamal. Ito nga mga kababayan, dismayado na ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa selukuyang administrasyon Ayon sa dating Pangulo wala nang takot o konsensya ang mga namumuno sa gobyerno na magnakaw ng pera ng bayan. Sabi ni Pangulong Duterte totoo na mahirap pigilin ang nagnanakaw sa gobyerno. Pero mas grabe ngayon ang korupsyon sa gobyerno malaya silang winawaldas ang pera ng taong bayan. Kung ganitong walang aksyon ang Pangulo natin sa nangyayaring korupsyon sa ating gobyerno kaawa-awa ang mga Pilipino. Ito ang pag-uusapan natin sa video na ito. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po. Pag-usapan po natin, no. Alam po ninyo yung suspension po, no? Ah, uh, tingin ko yung purpose po ng interview uh, ni Sal Panelo kay Pangulong uh, Duterte ay eto pong suspension, no. Nanggikan sa masa for 2 years at uh, 2 weeks o 14 days. Ito po nakakatakot po tong gobyerno na to, no? Kasi wala na talaga dating presidente po ng Pilipinas, hindi po natatakot, no? Para lang po parusahan yung SMNI. Wala na pong katakot-takot ang lahat po ng mga tao dito sa gobyernong ito kahit dati pang presidente, no? Pipigilan mo yung uh, freedom of expression Ayon nga po kay Pangulong Duterte. Pinaka-basic po to, sagrado. Ito po ay uh, uh, napakataas po, no? Napakataas po sa buong mundo. Ha? Napakataas po ng uh, ng paggalang ng lahat ng tao sa buong mundo dito po sa dalawang karapatan na nilabag nitong kasalukuyang uh, yung MTRCB sa pamumuno po ng kasalukuyang gobyerno no ano po tong mga karapatan na to na pinakasagradong karapatan sa lahat po ng uri ng lipunan no sa buong mundo ito po yung karapatan sa pamamahayag at karapatan sa uh, freedom of the press pamamahayag at uh, freedom of expression yung uh, yun nga po pamamahayag at uh, freedom ng uh, uh, press okay alam niyo po ba dinidiskus po maganda po talaga mag-discuss yung mga yung mga abogado no kasi nakikita po natin yung mahilig po sila talaga doon sa aktwalan you no know? hindi po mga haka-haka Uh, pipilitin po nating maipaliwanag sa mas naiintindihan natin, no. ayon po mismo dito sa uh, dahilan ng MTRCB. Alam na po natin, no. Ang basic po, kaya po da, anong ano po ang tunay na dahilan niyan? Siyempre mauugat po natin 'yan. Dito po sa sabi nga ni Attorney uh, Panelo, ang ugat talaga ng lahat nanto, panggigipit sa SMNI. At ang na kasi ay uh, talagang yan na lang po yung uh, nagpapakita ng suporta no tanging media na nagpapakita po ng suporta dito po sa ating mahal na Pangulong Duterte. So lahat po ng panggigipit sa mga Duterte, uh, lahat po yan ay sa pa, para po uh, dito sa panggigipit, mapaghiganti, no? Ito pong uh, kasalukuyang may kapangyarihan, mamaya po masasabi po yung nasa thumbnail natin, hindi ko po ma, hindi ko po na maiisip na kaya po sabihin niya ni Pangulong Duterte ng harapan dito po sa mga Marcos at saka po dito sa mga Romualdez. Grabe po no, talagang nasobrahan na po sa galit. Never. Ah, uh, lahat po nagtataka po kami. Takantaka kami sa inyo mga dilawan kakamping no. Sagrado sa inyo yan. Meron lang masabi sa inyo. May na lang sa inyo sa press. Yung uh, ABS-CBN, grabe kung ipagbawal nyo. Samantalang, uh, grabe ako sa inyo si Pangulong Duterte nung sinasabi nyo pagbibintang na pinasara yung uh, ABS-CBN. No, ngayon, ito po. Uh, human rights, nasan kayo? Yung very basic na karapatan na magpahayag. Wala po tayong naririnig sa human rights. Ito po ang uh, basehan. Bakit po uh, pansamantalang mawawala sa ere? Tatanggalan ng karapatan na magpahayag si Pangulong Duterte? Tatanggalan ng karapatan ng uh, freedom of the press ang SMNI? Ito po ang sinabi, no? Ayon kay Salpanelo, yung wordings mismo, there are some aspects of the program that may be in violation. Tignan nyo po yung wordings. May mga aspeto raw po, may mga bahagi ng programa o may mga ginagawa o nasasabi si Pangulong Duterte na maaaring maybe. Maybe lang. Alam niyo ibig sabihin ng maybe? Wala po silang matukoy. Yun nga po yung sinasabi ni Pangulong Pangulong Duterte, ni hindi nyo nga masabi kung ayun, ano yung binayolate. Wag, alam mo, alam mo, Aray Pilip Regis, no? Ah, okay lang sa'yo na maw mawala ng press freedom dahil meron namang social media. Ibang klase ka rin mag-isip, eh. Hindi <laughs> ba? Ibang klase ka rin. Ako, alimbawa, pinatigil ako sa YouTube dahil ano, Okay lang sa akin kasi may Facebook naman. Ibang klase yung pag-iisip nyo, tatanggapin na lang natin dahil dahil Marcos at Romualdez ang namumuno. Yun ba gusto mo sabihin? Pangangatwiran niyang ganyan. Hindi ko kayang tanggapin yan. May social media naman, kahit mawala ni SMNI, ganun ba? Eh di patigil na rin natin yung GMA7, ABS-CBN, lahat yan. Total, may social media naman. Ganyan na po yung ating ano, pangangatwiran ngayon. Total, may social media naman, tanggalin na yung SMNI. Anong uri po ng pangangatwiran yan? Hindi nga matukoy ng MTRCB ano yung binayolate. Sabi nga po ni Pangulong Duterte, ito po pinapaliwanag ko sa inyo, hindi nga nila masabi ano yung sinabi ko na naka-violate sa batas. Maybe, probably, ha? para daw makaiwas kasi may nagre -reklamo. Kailan po ba natigil ang pagre -reklamo? Ibig sabihin, pag may nagreklamo, papat. Ako, galit na ako kasi narinig ko yung galit sa kay Pangulong Duterte. Tapos kakatwiran na niyo ako, may social media naman. Hindi po nararapat na yan. <laughs> Dahil po yan, may prangkisa po yung SMNI. No? Okay. Oo, wala kang magagawa, kaya matahimik ka na lang. Kami may magagawa kaming mga Duterte supporter. Kung ikaw wala kang magagawa, manahimik ka lang. Kami may gagawin kami, may ginagawa kami. Hindi, hindi, hindi mo po pwedeng sabihin na dahil wala ka, ikaw pala wala magawa, hindi wag mo kami damay. Kung wala ka magawa, kami meron. No? Hindi mo kami pwedeng patahimikin. Okay, balik po tayo dito sa ating ano. Balik po tayo dito sa ating uh, talakayan. Eh, ikaw, pag bili na kita ngayon, aangal ka, sasabihin mo. Nag nangangatwiran lang ako, bili na ako. Kita mo? Ayan nga, pwede kang umangal, di ba? Ano ba sinabi ko masama? Porkit ka kontra ni Badong, bablak niya ako. Hindi kita ibablak ipaparanas ko sa iyo na merong kayong karapatan sa pamamahayag dito. Pero pwedeng pwede kitang i-block. Yun yung sinasabi ko sa inyo. Dating presidente yan, wala na siyang karapatan. Grabe naman pala ngayon talaga. At gusto nyo, tanggapin namin. Dahil wala tayong magagawa. May magagawa po kami. Kayo wala. Sumusunod kayo sa amon nyo eh. Kami ayaw namin sumunod sa sa amo nyo. Okay. Balikan lang po natin. Pasensya na po kayo. Hindi po ako nagwawala dahil sa wala. No? Okay. Sige, mag-active lang kayo dyan. Hayaan nyo lang sila kasi. Huwag nyo sila i-block. Para makarinig sila ng mga katwiran. Nakikinig naman niya mga yan eh. Para questionin din nila yung existence ng amo nila. Huwag nyo silang pakiusap ko lang po wag nyo silang uh, tatanggalin. Kasi pag tinanggal nyo sila, nagtagumpay lang sila. Hayaan nyo silang makinig. Kasi hayaan nyo makultang utak nila sa tunay na katwiran. Okay. Meron po tayong konstitusyon. Ha? Ang konstitusyon po sa Pilipinas, pinakamataas po yan. Daig po niya ng speaker. Tukoy na natin. Daig po niya yung, yung presidente. Ang konstitusyon po ay mas mataas pa sa speaker at mas mataas pa sa presidente ng Pilipinas. Okay? Okay. So yan po ang binabiolete na karapatan ni Pangulong Duterte dito ay karapatang magpahayag. Para po saan? Ano po yung katwiran? There are some aspects of the program that maybe hindi pa sila sigurado yung MTRCB. Sinuspindi na, hindi pa pala sigurado kung may nilabag o wala. Ganyan na po ang uri ngayon. Manahimik muna kayo, kulong muna, kahit hindi pa kami tiyak. No? Pwede po ba yun? Halimbawa po, ah, huwag niyo po tatanggalin, Hayaan niyo lang sila makinig. Ako lang, ako lang po, hayaan nyo sila kasi ma makakarinig din sila ng katwiran eh. gusto kong questionin nila yung, yung amo nila. Kahit nahihirapan sila sa loob, gusto kong marinig nila na yung mga ginagawa ngayon, hindi, hindi lang po sa hindi makatwiran. Outright labag po sa karapatan ng mga mamamayang Pilipino. Si Pangulong Duterte po, hindi po simpleng mamamayan Pilipino. Dati po siyang Pangulo. No? Okay. Ito po, ang katwiran. Maybe violation of PD 1986. Maybe pa lang, tinanggal mo na sa ere. Parang ganito po, no? Eh, masama ba ba na preventive suspension para nga hindi na ulitin? Ano nga yung hindi na uulitin? Wala nga kayong matukoy. Hindi nyo nga alam kung ano yung bakit kinakailangan nyo isuspend. Alam nyo po, ang media, ang pangunahing karapatan na pinag-uusapan natin sa media, yung parusa ninyo, no? kay Pangulong Duterte, parusa po yan kung napatunayan nyo nagkasala. Hindi po po pwede yung preventive suspension preventive pa lang ay kasi bigat na ng parusa kung napatunayang nagkasala. Paano kung hindi napatunayang nagkasala? Naparusahan nyo na. Parang ganito po yan eh. Halimbawa po, yung amo, pinaimbestigahan, nagre-reklamo yung kanyang uh, mababang posisyon. Halimbawa, sexual harassment. Ang panawagan ng na-sexual harass na sekretarya o assistant, eh preventive suspension niyo po muna kasi gigipitin na ko niyan eh. 'Di ba? Kaya po pini-preventive suspension yung yung nirereklamo kasi gigipitin 'to eh. Ipe eh, pressure siya para papatawag siya boss niya yun eh. Bakit mo ba ako nirereklamo? Baka pwede natin pag-usapan 'to. Ipe eh, pressure siya para patalsikin. O eh, i-attract yung yung 'yung gagamitin 'yung power pag hindi mo sinuspend para ah uh, gepitin 'yung nagrereklamo kaya po nagkakaroon ng preventive suspension. Sa kaso po na 'to, 'yung parusa ay tanggalin siya sa ere eh pinarusahan mo na eh nang wala ka pang malinaw na paglabag. Ibig sabihin na parusahan na si Pangulong Duterte nang wala ka pang binibintang man lang. Nasanay po sila, ganyan po yung trend ngayon. Mula po kay, Pangulo, kay Vice President Sara Duterte. Pinagbintangan ng pinagbintangan sa, school, uh, sa may... Ha? Ah, inalaw kasi natin. Alam niyo yun, hindi tayo pumalag kay Vice President nung tinatanggal yung kanyang confidential fund. Ano po ang katwiran? Pinagbintangan ba na nakaw kasi niya yung binulsan niya kasi yung confidential fund? No? Hindi po. Ang sinasabi, ginastos mo yan. Bakit mo ginastos ang confidential fund mo sa loob lang ng ilang araw? Kailan pa po mali na gastosin yung binigay sa yung pondo? Hindi po tayo pumalag. Hinayaan po natin sila. Ngayon, pangu dating pangulo na po ang tinitira ng ganyan. Hindi pa rin tayo papalag ano nang uri tayong lipunan? Yan nga po yung dinidiscuss ni Pangulong Duterte. Okay. That, sabi po ni Pangulong Duterte, that's gross violation of my constitutional rights to freedom of expression. That is the uh, uh, violation of constitutional rights to freedom of the press ng SMNI. Kung nagustuhan mo ang ganitong video, huwag kalimutan ang magkomento kung ano ang saloobin mo. Salamat po.